Sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Roland nga Napolwan. Sika, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, ta isarekon dati order at ti customer nga arak manong nemi. Iti siled nga ayanda. May sangalakay ka nakalaplapsat nga babae man. Idi ita pilpilitan tilakay tinalapsat nga babae manong nemi nga romansaen. Ni abay, pipilitan na. Abi nga rin nga simurot ngamin dito onek ti hotel. Iti kwarto na ito nga hotel and restaurant. No, di namat kahit ti pabembang. Manong nemi, hindi makita naktilakay. Okay, iti sumpitan, katrumparkan. Nga magpakpakaasim ang ti babae. Tulungan nak, please, tulungan nak. Sir, amay, ibati ko na ito yung arak. Irumorkan, saan ka magibiyang? Ilak mo diri daw, ha? Please, tulungan nak. Please. Manong nemi, rumorkan. Sir, halamat gayam kaya, tapi namin pilitan nyo. Awan bibiyan mo, rumorkan. Manong nemi, gabotag pakaasi ti babae. Inahalak da jay, order na nga, long neck nga brandy manong. Isot pa ng pang-urko ti ulo na. Agyamanak. Thank you, Mr. Waiter. Mr. Bible. Rumboy. Abi simurot kaking kuha na, ma'am. Di yung magayam kaya. Agdardara ti ulo nan eh. Pinatay mo sa amatin. Haan. Dardara ta ulo na. Mapukalot puot na. Sige, ma'am. No di mo kaya. Rumor ka karodan. Hey. Amom kandi nga. Adaim pa inom na kanyak. Adaim pa inom na kanyak. Huwanda ita ti problema. No. Come on. Umeka. Ma'am, apay. Sikat makilab mi king kanyak. Ha? Ala, ma'am, nagpintas ka. Guwapo ka, mate. Ken macho ka. Come on. Dadya yung painom na kanyak. Dadya, mangpabara ti bagik. Tapno, saan ko kumakayat. Kayat ko itay nga. Diyak mat kahit nga iso. Iso nga tapno, mapukaw ti. Impainom na kanyak. Ipakat ko ken ka. At sika ken siya at bambang. Iso nga. Sino ko matagkid-kid na nung alaman. Nang magurag ako nakjak inlak diri daw. Ti makderak man unay minapang ko inlak diri daw. At damat ti iso na itirabaw ti kama. Ta iti tugaw itay supat yayan na. Kitlay. Ikatanan terwatan na. Oh my God! Nagswerte kan Roland. Manong nemi gabuta atim painom na kano ken kuana ket dataya pagpaarem ken kuana. Mangparugso. Isu nga nakawawild manong nemi. Isu nagbadinatbad nga na wild manong. Agak na kinibibig na, sa ko ipababa, manong nemi ka digiti nagpintas nga barokong nakalaplapsat, nakapudpudaw, nakabangbang luman. Basta unay manong nemi ti kinabara ti bagina gapot na ipainom ken kuana. Ituron na pay manong nemi ti ulok nga ipababa. Sana ikalawa digiti legs na manong sus, Diyos ko. Nakadaldalos nga babae manong nemi. Nakamaymayat. Saan lakit nga GRO dito saan? Haan nangalangat GRO man. Ngayon dito po na no apay idiadak iti baba manong nemi pinadas kong insurrect ti dilak saan nga sumurek. No di kita talaga nga nakasirapay laeng. Ngayon kastoon iti pa nakakikina idita isarek ko ti dilak sa ko. Manong nemi awang pay asawak baruak pay laeng. Agtrab-trabahawak akas sa room boy, wano waiter, manong nemi ta restaurant, bar, wano adda hotel and restaurant.
Ket siyak manong nimi tinaibaon nga nangipan iti order da nga arak. Ngem kasjay maten tinatat nga kita. Nakasursurte at manong nimi ta kabengbangkon, manong nimi tinakalapalplas a babae, manong nimi kasjay ket data nga roda. Binurak kun ti kristal. Oh, virgin na virgin manong. Nagswerte ka. Roland akaw. Nagswerte ka. Manong nemi kaputakayat na paita sang kanupay nga naikat namin pinsan tinaipainom kang kuana. Kayak mit manong. Ket oray kula napamitlo. Napagisumit din manong nemi nga. Kuna na, titalakay. Come on. Sukat lan. Ha? Rumor lang kat ni. Agsubli ti puot na na. Data talakay. Kaya nagyamanak ka. Nagyamanak. Anat-nakan mo. Ngayon saan ko nga naibaga manong. Kaya jakmet na sunsut no natnagan na. Irimor kami nga dua. Nagpamyano na, nagpaabagatan mat isuna, naglogan tin elevator nga nagpababa man. Oh, idadamagan da kanyak manong na may api nga nagbayagag. Abay, nagbayag ka. Nagigkataon. Sigurado lagi din katinak ni boss. Tabay, nadan aramid ko nga Jack. Ni Jack na nakapilitan nga naramid ko. So nga, sakbay nga, pabalod nak ni boss. Kenjay customer nga mang-rape iti may nga lapsag ng babae. Pumanaw ako, nagikata ko. Intuloy ko tinaturog dito'y balay manong name. Hindi makarihing at aldawon. Apay nga nag-awid kay tayo parbangon anak. Di ka bahaga din at kwa? 6 to 60 duty. Awan trabaho ko nanan. Anak, takapay. Nakarami na tiya. Sang maruban ko mang inaramid ko. Itarabi. Anyari jay. Ngimsan ko nga istorya kininanang man. Balbali ko nagsapulak ti trabaho manong nemi ore construction worker rin. Adda ko na. So nga nakastreka kinimay sa construction site. Agbunag manong nemi kadagiti kayo. When? Agbagkat kadagiti bato. Agbagkat iti semento. Ore ket matyo akmet. Okay? Trabaho, malmalem, genggan ti Sabado, sweldo. Nang datit sweldo ka. Nagyaman na kanak. O anak, tuloy-tuloy pa nagtrabaho. O nang, di mo kaya tindagbasa. Anin? Ket doapay nga tuwin ko matapnog graduar kanton ti kolehyo. Agurnong ka itaata into next year, agbasa ka. Sa akong duman isardeng. Sanlatan. Gurno nga kiti kwarta na. Pagpunak. Ano ko mati negosyo. Pagpunak ko na. Ang panunutak ka. Ang tapitas ng negosyo. Ngayon nagpatinggak lang di construction worker manong nemi may isang atawen, 2 atawen, 3 atawen, 4 nga atawen, 5 nga atawen. Muno tawang ko. Bobi nga kung palagi diyan. Tamano is 18 ko plus 5 di 23. Ay, adaman din iti agkursonadak nga babae nga servidora manong nemi iti pangpanganan mi nga kalenderi yang silawan hilig ko kada iti babae man. Arara pa apag dedi. Kinabang ko nga nakalaplapsat nga babae. Kumusta nga tang isunan? Tsak malipatan dedi nga rabi. Permi. Rabi parbangon. Uy, parbangon ha. Rabi pa lang. Saka malarimuarin ti parbangon. Ano pang panunotem ha, Roland? Ano lang malaglagip ko? 5 years ago. Kadi. Kahit mo istoryakin ka. Baka ka mamati. Ha, Albert? Ano mo nandiyan? Inyo storyak man. Ana? Waiter ak hindi nga rumboy.
kada dyan nga hotel and restaurant. Siya tinangipan itorder da nga arak. Pilitan mo jalakay, i-check-in na, nakalaplapsat. Kada nagpapaaraya. Nagdesisyonak, siyempre, makikita ka adag pagkad. Tinamayak, medyo arak nga order na. Pinpang urgo dyan ulo jalakay ko na. Kad napukaw na puot na. Di rumuha kam kuman. Ta, siyempre, aglipas di babae. Ginuyod na di babae. At dagay, impainom jalakay kan kuha na nga natin makapaaram. Talaga kayat na kuman at si mamay di ininumnan. Hindi naman kayat talaga kayo man. Iso hindi makita na. Kat gwapo ak para. Pare, siya akon. At ano saan nga mabembang iso na agtal na jay hanga may kat na din painom kang kuana samay. Iso nga pinamitlok si Kambo. Sasao ka lang sa hanga budnureda. Di ka mamati. Nandangan di babae. Jak nga rin sinaludsod. Idinadamagin at nakang ko. Jak na ibagan. Tamakaring mo, di lakayan. Hindi pinang-urko ti ulo na. So, nagikatak ka rin yung oras. Tamang ko, siyempre, maumati may nangalakan niya ka polis. Manahin na, siya manawa ko. Sila di ko mamati. Sika, di ka mamati. Dakal natin yung building, ha? Ito yung madamang pagtatrabaho tayo. Okay. Siguro, malpas tayo makatawan. Walang yung ag-finishing dan, ag-ikat naman tayo nagkadikas kada tayo. So, hang kumampasamak pa nag-finishing da. Tapos saan tayo nga maikat nga piyon lang. Naging ganit may isang malem, nemi, idi maggapon nga malmalpas. Imbag lagi din tayong gawid dak. May saka rin na igawid nga sampay nga naikat manong. Maki-finishing nga man. Hindi naddatalo nga nagsasaruno nga napipindas nga kotse nga nagparking iti sango ti building. Kadum sa agmagtan na, kitay aking kotse, pintas ti langada, babaknang na lalaki, babae. Aging kakasla na sulik dagiti bukal ti matak manong hindi makitak ti babae. Sika ko nakengkuanan yung saan na nga nangag. Hamba na siya tikit-kitain na. Di ko nagsublima nung naimi ti kotse. At adim sa hagang ubing na babae. Ay, anak na. Uy, kit-kita. Makatuloy. Sino kit-kitaan? Begitu yung napipintas kada kukwapo. Isudat ko akin building kada ito eh. Sudat akin kukwa. Kadi. Babak nang da, gabo na. Milyonaryo at bilyonaryo na kita. Di dyan babae nga napintas. Sino katang kwada nga asawa lang dyan? Awan mo asawa na siguro. Da anak na ni kasanaon asawa na. Baka naga nakabalasang. Naga nakabalasan kasi kabindas na kabaknang na. Palubos na nga ron. Manong nemi at danapan inala ti ubing nga malon iti oneg ti kotse. Sut ay ayaman na. Iti pagamon na ibatan na ko na. Hala, ti mayabi di balon. Kinamat ko man manong. Sililang tukas dyan. Sa akin sublikan ko. This is for you? Yeah. Who are you? Kung nandiyo ubing. English speaking dito. I'm only a peon. Laborer of this construction site. What is your name? Roland. How about you? Shiki. Shiki. Nice meeting you, Shiki. How old are you? 5 years old? 5 years old. Who is your daddy? I have no daddy. Who? Who is your mommy? She's my mommy. Ano na nga ni mami mo? What? What is the name of your mommy? Elena. You're Sheki and your mommy is Elena. You don't have daddy?
I'm, oh, I'm looking my daddy. Sapsapulem, apay napanan na. What? Napanan ni daddy, apay awan. What? What kang awan dyan? Shaky, come here. Mami? You, come here. Apay, what? Why? Into dunak man. Kinita nak ti babae. Sika? Yes, ma'am. Sorry, mama. Naibatan na kami di balon. Balon na. Isong inalakbot sa ako insublikan ko na. Nagbent nga sa salita anak mo. Iso na lang ti problema na awang daddy na. Kaya ba't sikat ti daddy na? Huh? You mean, mommy? She's my dad? Di mo ka di malagip. Ito ulit ti hotel. Sika ka di daddy, ma'am? Sika ang peso. Sika. Ma'am, may sakla na libro dito nababang tao. This is my phone. Tawagan ako to. United mo kanyang number mo. Tabaliwan na ito tagsalita, okay? Sige, ma'am, sige. Dito ting. Sikat mang tad mo na siyak. Sikat mang tad. Isort ko dito, ma'am. Dito, ma'am. Facebook account. Facebook account ko, ma'am. Basit lang natin cellphone ko para tawag kintax lang. Sige. Come on, ma'am, Chiki. Oh, I will explain to you, okay? Let's go. Diyos ko. Roland. Isang peso. My God. Sapsapulan jobing ti daddy na. I'm only dreaming. Yun ako. Naboyan, tinapasamak. Wala. Kinasaritam jubing. Imamit inanawa ni inana. Kat inyada yun na kain ka. Nangimilit yung story kain ka ini. May panggap tayo niya. Ito yung hotel. Oh. Diyak mamati. 5 years ago. Deje ti resulta na, jubing. Putot ko jubing. Hala! Deje ti kinabembang ko. Diyak inana. Oh! Talaga? You are only dreaming. Nagtagayin ng kalaan, Roland. Nakasubukan sa. Manong nemi adda akong dito balay ngata-ngata. Idi madlaw ni nanang tilanga. Anak ko man ako, slakala na. Nakatuknot atang. Sabi ka sa kaulan. Nanang, maligip yun iti imbaga kada kayo nga dadakas nga napasamak. So nga nagikatak kuno sana kung nga nagsubsubli iti hotel at restaurant. Kahit what? Di mo imbaga noon napasamak. Saan ko nga nistorya kada kayo? Ngayon tayo ito'y tinapasamak. Inistorya kininanang manong. Sa ako imbaga, nakita ko ti babae. Nagbalinday dinanang. Kat adda na po ko yung napintas na 5 taon na. Kaya't mo nga sauna na, nakaputot kay di baknang? When? Ket? Kapag isumot man ang naming nga green ti cellphone ko. Hello? Siyak dito. Ni Elena. Elena? Roland? Yes, ma'am. Kasapulan na katanak ko. Ngayon saan nakakasapulan? Itad ko ti amin nakasapulan. Tapno di kasta. Kat maikari ka iti sanguwanan ni Papa. Ano kayo yung sawin? Ag-arwat ka. Ti arwat ti baknang. Kito ora umot kinabaknang ko. Basta, ipresenter ka kini Papa.
Ken tapno ta pamaneknek, mapasamak ti DNA test. Tapno ta mangibaga, nga talaga, nga sika ti ama, ti anak ko. Nabay ka na sapsapulen. Nagikat ka gaya man ito, restaurant, hotel idi. Di damat nated kanyak ti address mo. Yung kasaring warjag boyfriend mo, ma'am, awampay boyfriend ko. Hindi nagsikugat. Saan akong nga naka-boyfriend. Kaya madayon na kiti agar-aram kanya. Di kayat ni Papa, mamuhar, masarakak, matuntunak na sinot ama ti anak ko. Galawag ka di? Mangpirma kiti cheque. Ngay patulod ko dita, ibagam ti address mo. Ipasukam mo di cheque, gumatang ka kada kiti rumbeng nga, isuot mo. Among tag-drive, amok na dilisensyam at ta. Bigatangan ka, ti brand yung kakutsem. Oh my God! Agparanggabak nang. Yun nung tamagan ng arod, ang kinabak nang ko. Sa aring anas kan pedeta. Basta agparanggabak nang. Tapos santa nga, kantyawan ng sutulid na kiti, nangar-aram kanya. Bak na adi na orasin? Uy, kapag no kasawa tanton, noon niya may patawid kanya, kukat tanton nga duwa. Saan ka malipatan rolan? Pinaragsak na karedi nga rabi. Kailiw ka. Oh my God! Manong name no anya ti kinayat ni Elena iso tinatungpal kat babayan iti resulta ti DNA test nga naipakita iti amana na mati. Manong name Mary mine daughter kunana. Yes sir. Anytime. Naangay ating grande akasar manong naming Diyos ko kaslasanak pa ila mamati idi oray ni nanang ako nagpindas ti arwatin ni nanang ako namlanubak na nagpiso kalpasan manong naming dedi akasar seremonya ken resepsyon hindi tanda kami niti kwartumi ken niya Elena iti mansyon da itoen nga naulit dedi manong ni. No idi ket nakawawild ni Elena at adda nga rod impainom da nga mangpaaram ken kuana. Kem nagbarinak met ng gentleman manong nemi nga nang romansa ken kuana. Nga midi maring diriknana nagbalin manen nga wild na wild. Isot mangibagano niya at aramidek ta magustuhan na di na pulos malipatan dedi. Nang runa iti baba manong nemi. Sus ultimo manong nemi nga nagbabaitan ti ramay di kinisaka na nakadaldalos uray dilpa-dilpatam. Dahil tati kinadalus, kinapintas, kinapusaksak manong nemi ni Elena. Manong nemi ni Roland, nga college graduate, naging ganat ti second year college laing, nakaasawa ti kaskeng kuwana. Kaya po takurang manong nemi ti education ko. Yung tuloy ko nagbasa, manong nemi kaya kami itan iti mangmamanage iti negosyo nga natawid na iti amana. Talo manong nemi dagiti anak mi nga ading ni Cheche duwang lalaki man. Ni nanang alakit ni nanang ko nakakaasi di mangisaksakad iti biyag mi nga iti agtrabaho ako nagata siyak meten ti mangisagad ti biyag mi. Nagbalinin na siyat meten ti kasasaan na manong. Dagiti barkada kagayam kong idi manong nemi nga regular nung mapangpasyarin nila. Hey, bonus yun. Thank you, boss. Thank you, sir. Thank you, boss.
Idam kalat gasgasat mo, baglagi din ta ang mga malipatan ti naggapuam ket ammo na ka mga tulungan, "Uy, no problem." Ano no kumarod deta no sako itulong ka na kayo. Dahito nga rod ti pagkasaritak manong naming ket sapay kuma ta nakaited met iti liwliwa kadagiti padak nga nagbuya ken more power to your program manong tingar tagyaman nga pagaya mo, Roland. Nawa naggasat kan Roland.